Hi everyone! I'm Emerly and welcome to my channel. So ngayon guys is may bago na naman ako i-share sa inyo. I hope nga makatulong to sa inyo. Ayan na nga guys, may i-share pala ako sa inyo. So ito yung kadalasan gusto ng mga babae. Kasi nga hindi siya mahirap gawin at mura lang siya. Kaysa naman pumunta po tayo sa parlor at pumunta po tayo kung saan tayo magpapa-full eyelashes, diba? So, ito yung isi-share ko po sa inyo guys na sobrang ganda niya at sobrang effective niya para sa gustong mabago yung mga full eyelashes ninyo. So, ito po guys, sobrang mura lang to sa Shopee. Pwede nyo po itong i-order sa Shopee. At ito na nga guys, ito na po yung product. Itong product na to guys, ang brand nito ay IVCCC NDC. So, ito po yung brand niya. At ito po yung eyelashes lifting. So, ito yung bubuksan natin. At ito yung packaging niya guys. Sobrang ganda yung packaging niya. Simple lang. At ito yung mga solution niya. May nakalagay po dito na basahin nyo na lang kung ano yung nakalagay dito. Pero, buksan po natin para makita natin kung ano yung laman niya. So, ito po yung laman niya at may 5 solution na po siyang nakalagay sa isang box. So, set na po siya. Huwag kayong mag-alala kasi set na po siya. May mga nakalagay na dito na 4 na solution at may mga box na nakalagay. So, tingnan natin. So, guys, ang laman sa isang box is meron siyang glue and number 1 is firm. Number 2 is fixations and number 3 is nutrition. Number 4 is cleanser. At saka itong pang-5 is glow. So, may 4 po tayong solution sa isang box. So, ito po. At saka ito naman, lip pad. So, may size po to sa loob. May small, medium, at saka large. At ito naman ang clean tool. So, ayan. Ipapakita ko po sa inyo guys kung ano yung laman sa ating number 6. So, this one is lip pad. So, ito po yung laman. So, may 5 piraso nito guys. So, 5 pares at saka may nakalagay na size kung mayroong medium, may large at saka may small. So, ito po yung number 6. At ito naman yung number 7. So, 7. Ito yung 7. So, sa 7, ito yung mga gagamitin nyo para sa pagpa-brush ng yung full eyelashes. So, gagamitin natin to. At before pala tayo magsisimula guys, kailangan talaga na malinis yung mata ninyo. Kasi pag may nilagay kayo ng mga product sa inyong mata guys, sa full eyelashes ninyo, is hindi po siya mag-curl. So, kailangan malinis po siya bago natin lagyan ng product. At dito na, magsisimula na tayo kung paano natin gawin. So, ayan na nga guys, ang ginagamit ko palang size sa aking mata kasi hindi naman talaga masyadong malaki yung mata ko. So, ang ginamit ko na size is medium number 2 kasi may medium number 1 na size at saka small at saka large. So, ang ginagamit ko is medium number 2 kasi kasya siya sa mata ko. At ito po yun, kailangan nyo natin lagyan ng glue at ito yung glue. So, maglalagay tayo ng glue at huwag yung damihan yung paglagay ng glue guys para hindi masyadong didikit sa mata ninyo sa ilalim. So, ayan. Konti lang. At pagkatapos nyo lagyan ng glue guys, huwag nyo po siyang ilagay agad sa mata ninyo kasi hindi po siya didikit. Kailangan nyo maghintay kayo ng mga 1 minute to 2 minutes para pag medyo tumuyo na siya, pwede nyo na siyang ilagay. Ito na, ilalagay ko na guys. Ayan. At kailangan lang siyang i-push guys ng ilang seconds para dumikit talaga siya. So, ganyan po yung nangyayari sa atin para po tayong kinagat ng buyog. So, ayan, dumikit na po siya. At next, kailangan natin maglagay ng konting glue sa taas. So, konting-konting glue lang guys para maidikit natin yung full eyelashes natin. So, medyo, kailangan natin ng power of salamin. Ayan. Pagkatapos, gamitan natin ito. Ito yung dito na part. So, dito na part guys. Ayan, dyan. Kailangan ko gumamit ng salamin.
So, kailangan pala nyo tanggalin kasi may nakalagay pa siya. So, ayan. Tanggalin natin at maglagay tayo. At dito na part guys, kailangan nyo talaga careful kayo dito. So, ayan. So, amoy ano siya? Amoy medisina siya. So, mag-ingat kayo na hindi na mapunta sa mata ninyo. At gumamit pala ako nito guys, as lagyan ko ng number 1 sa firm. Ayan, kasi may mga part na hindi talaga siya malagyan. So, naglagay lang ako dyan para sure ako na lahat malagyan yung full eyelashes ko. So, ayan. So, gamitin natin. Kasi dito na part, mahirap gamitin yung toothpick para hindi siya malalagyan. Next, so kailangan pala natin maglagay ng clean wrap. So, kailangan talaga may clean wrap kayo guys para lagyan natin to at kailangan natin siyang takpan. Kailangan doon natin maghintay dito ng 8 to 12 minutes. So, dahil ako, ayoko ng 12 minutes. Gusto ko siya gawin ng 14 minutes. So, mag-time po tayo 14 minutes yung ibababad ko yung gamot para sure na talaga nakikirl siya. So, ayan po guys, 14 minutes po yan. So, maghintay lang po ako ng 14 minutes. At saka guys, kailangan ko palang mag-continue sa kabilang mata ko kasi sayang yung time habang naghihintay ako. So, ayan, naglagay lang ako ng glue ulit. At maghintay lang tayo ng ilang seconds. So, patuyuin natin. So, inabalik ako. I-press nyo lang siya guys or ilang seconds lang. So, ayan. Tumikit na siya at kailangan din natin ulit maglagay ng glue. Actually guys, hindi naman talaga siya gaanong mahirap. Magdagdag kayo ng glue kung kailangan nyo pa ng glue. Para talaga didikit yung mga full eyelashes natin pataas. So katulad nito, hindi siya dumikit. So, kailangan ko magdagdag ng glue. So next guys is maglagay ulit tayo na number 1. Mas better guys kung damihan niyo paglagay yung number 1 guys. Kasi yun yung kasing ito kasing number 1 guys, ito yung pinaka medisina talaga niya. So ang amoy niya guys para yung pang-reban na medisina. So ito yung amoy sa number 1. So next is kailangan ko talagang gumamit ng ganito guys para sure na lahat malagyan ko. So, yan. Same process guys. Kailangan natin malagay ng clean wrap. So, lagyan natin siya. Ito sa kabila guys is 14 minutes na siya. So, kailangan ko na siyang tanggalin. At lagyan ko siya ng number 2. Ayan, tanggalin natin siya. So, ito, number 4. Ay, number 2. Fixation. So, lagyan natin to. Gumamit tayo nito. Yan. At lagyan din natin to ng clean wrap. Yan. Hold natin. So, 12 minutes. So, ayun na guys. Tapos na po dito sa kabila. So, kunin na natin yung clean wrap. At next natin ilagay guys is itong nutrition. So, number 3. So, kailangan na natin gamitan ng cotton buds kasi hindi na siya pwede sa toothpick lang. So, itong number 3 guys is kailangan din natin stay ng 5 minutes. So, ayan. Maglagay po tayo. So, ayan. Kuha kayo at oops. Ilagay natin dito. So, ayan. Next, ito is 14 minutes siya. So, tanggalin na natin at
Lagyan na natin ng number 2. Fixation is number 2. So, itong ilagay natin. Para matapos na tayo guys, grabe, ang lakas ng ulan talaga. Kailangan na natin magmadali. So, ayan, kumuha lang kayo ng toothpick at same process pa rin. At balutin natin ulit ng cling wrap at maghintay ulit tayo ng 14 minutes. So guys, dahil tapos sa tong kabila, so kailangan na natin mag-cleanser. So, gumamit pa rin kayo ng cotton buds. Tapos, i-clean lang nyo dito. See. Kunin na natin ito. Ayan. So, ito na po yung... So, kailangan ko lang i-clean. Linisan dito guys. At babalik ako pagkatapos malinis ko na lahat. So, ayan. So, kailangan kong linisin at babalik ako. Ayan na guys, kunin na natin at maglagay na tayo number 3 kasi time na siya. And, ayan. So, gamitin natin yung number 3. So, number 3 naman guys is kailangan natin maghintay ng 5 minutes. So, ibaba din natin to ng 5 minutes. So, in fairness, mahaba naman yung full eyelashes ko. So, actually guys, hindi ako nahirapan dito talaga. So, hindi na natin to i-wrap guys. Hayaan na lang natin ng 5 minutes. And then, balikan ko po kayo. So, guys. So, ayan guys. Tapos na po yung 5 minutes sa number 3 natin. So, magki-cleanser na po tayo. In fairness guys ha, itong product na to guys is super maganda siya. Kasi, wala akong nafe-feel na masakit or mahapdi sa mga solution. So, wala akong naramdaman at saka hindi po ako nag-allergy. So, super ganda niyang product na to. So, ayan. Linisan ko muna to guys at babalik ako. Ipapakita ko muna sa inyo guys yung before na hindi ko pa nilagyan ng solution yung full eyelashes ko. Ayan po yung before guys. So, sobrang straight yung eyelashes ko. And then, ayan na po yung pagkatapos na. So, maganda na po siya at nagki-curl na po siya at medyo kumapal na po yung full eyelashes ko. Maganda po talaga ang product. Guys, talaga ang ganda. Oh, tingnan nyo oh. Wow, na-curl talaga yung full eyelashes ko at hindi ko na kailangan mag-mascara guys para lang kumapal yung full eyelashes ko. Ayan, makapal na po siya. Ang ganda niya. Super, I love this. At saka guys, ito pong kagandahan sa product na to guys kasi 4 months to 5 months po siya mawala yung pagki-curl ng full eyelashes ninyo. Pero guys, depende pa rin yun sa inyo kung palagi kayo naghihilamos at palagi kayo naglagay ng product at palagi kayo naglilinis sa mata nyo. Of course, hindi talaga siya aabot ng 4 months pag ganyan yung nangyayari. So, ako, i-update ko po kayo guys, siguro mga 4 months. Ayoko kayong i-update ng 4 days, 1 week, kung nandito pa ba yung curl pa ba yung full eyelashes ko para mapatunayan talaga natin na okay siya gamitin at saka maganda ba talaga siya, tatagal ba talaga siya sa full eyelashes natin kasi yun yung pinakagusto nating mangyari na sana tumagal siya at hindi siya babalik ulit sa dati na straight lang talaga yung full eyelashes ko at sana magtagal siya sa akin. So ayan na po guys. So please guys, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para ma-notify kayo if every time na mag-upload ako ng new videos. Kaya thank you so much guys and God bless you everyone. Stay happy and stay free. Bye! Bye everyone! Bye-bye!